Ay guys! Ay na naman ako. Oh, inaatake na naman ako. Oh my God. So yun guys, kauwi lang namin. And look! Nabili ko na yung gift ko! So i-unbox ko siya guys. So I purchased. Ito na siya. Ito na! So yun guys. Pa-charge na. Saan na? Andyan, pa-charge na lang po. Ang charge daw. Uy, pero hindi. Tanggalin mo yun. Ikaw na may hawak akong camera eh. So yun guys. Ano tayo? Hindi ko alam saan ko to ilalagay. Do I have ito. So yan. Yan. So yun guys, ito yung binili ko. Alis dyan, Luna! Ay. So, naan na to, na-check na to sa, binili ko siya sa automatic. So, yun. Siya sa automatic guys. So, guntingin ko na. Guntingin na natin. So, yun! Nakabili na ako ng makina. Ito siya. It has 25 stitches na sewing machine. Magandang portable, free art. So, ayan. Na-check na to sa automatic. Sa automatic ko kasi siya binili. Na-check naman na siya doon. So, i-unbox lang na natin siya ulit. Okay. Eksaktong-eksakto guys. Kasi nahanap ko yung costume ni Ashley nung para sa Sunday. Hindi ko makita. Ewan ko saan nilagay ng kapatid ko. Kasi alam ko hiniram niya yun eh. Anyways, or yung pinsa ko nang ilan. Anyways, yun. So, pagka mo, karton, and makikita mo dito, instruction guys, pamphlet. So, for European Union daw only. And then, dun sa styrofoam, dun nakalagay yung mga freebies niya guys. So, ito may mga freebies siya. Ang kasama dito ay, tingnan ko ha. Ang kasama dito ay na accessories are button sewing foot M, zigzag foot J, foot controller, extra spool pin, buttonhole foot A, bobbin na 3, twin needle, zipper foot I, needle set 3-piece, instructional DVD, nakita ko na yan doon, darning plate, and then oval screw driver. So yan, lahat yan nandito. So yan yung kasama doon, nakakalagay dito. So sanain siya. So meron din siyang kasama guys na cover ng makina if in case na i-display nyo siya sa lugar nyo para hindi siya malagay. That's nice. Yan talaga yung pinagdadasal ko na meron. Okay. Yeah. So, kita mo isang hali lang. So, relax natin. Okay. Thanks. So, this is the makina. And again, meron siyang DVD and manual guys na kasama. Tapos yung warranty information. So, pag kasama-sama ko siya, ilalagay ko siya sa isang envelope. Yung envelope na mga warranty ko. Yan. So, maganda yung may manual lagi kasi grabe guys. This is like cellphone to me. Kasi hindi naman ako masyadong or blessed lang ako kasi may cellphone naman na ako na iPhone, binigay ng daddy ni Ash. So, yon. This one is yung foot pedal. So, ito na yung makina ko! Pang DIY ng mga costumes. So, yan. Na-test ko na rin siya, guys, sa
nasa automatic and it's working naman. So, ayun, in-unbox ko lang. I'm so happy. I have my own sewing machine na, guys. Kasi, tsaka ito mas portable to, mas magaan. Kasi yung dati namin, yung talagang kinalakihan namin. Kasi backstory lang, my father used to sew, tama ba? Nagtatahi. Tagalogin na natin kasi hindi ko alam, baka mamaling ako ng grammar. Nagtatahi siya ng mga uniform ng siklista because he's a cyclist. Yun yung kanyang hindi hobby eh. He's a professional cyclist. Graduate siya sa siklista. So, after graduating and working in a corporate world, yun yung kanyang side business na nagagawa siya ng uniform. So, lumaki talaga ako na mas magaling yung daddy ko magtahi kaysa mother ko. So, siguro dun ako nagmana sa kanya because out of, lahat naman kaming tatlo marunong magtahi, pero ako talaga yung pinaka magaling sa tahian, guys. So, yun. Tapos, nung last ko siyang nagamit, kailan ko siya lang? Mga 5 years ago, yung last kong tahi ng cortina, hindi na siya gumagana. Ewan ko may mali. May mali akong napindot dun sa makina. And since Japanese siya, hindi ko maayos. So, sabi ko sa sarili ko, sana someday I can purchase my own sewing machine, portable, at English. Talagang English dapat. Tapos, I was inspired by Precious, yung friend ko na nagtahi ng gown ni Ash. Kasi, iba talaga pag may love ka or may passion ka sa isang bagay, nati-trigger. So, parang sabi ko, shucks, I want to buy a sewing machine. Kasi gusto ko rin magtahi. Not really gown, but I want costumes. Kasi mahilig nga ako sa costumes, guys. At saka yun. Kaya yun. Sabi ko for my birthday, para mabago naman. Kasi marami na akong makeup. Tsaka kaka-update ko lang rin ng mga eyeshadows ko. Yun. Washing machine tuloy. Sewing machine naman. So, yun. This is my gift for myself. Wala naman ako maasang ibang magre-regalo sa akin. So, yeah. Thank you so much myself for my gift. Yun lang. I'm so happy, actually. So, hindi ko pa siya matitest ulit ngayon kasi maghahanap ako ng tela na pwede kong gamitin kay Ash. Pag wala, bibili ako bukas. Kasi I need to sew costume. Quick lang. Hindi na bubonggahan. Basta lang makaraos this Sunday for the family day. Yun lang, guys. So, yun! I just wanna share my gift for myself! It's a sewing machine! So, yun. I'm so happy. Na kahit pa paano. Thank you sa mga friends ko na tumutulong sa akin magka-racket. Kasi isa kayo sa mga reason bakit at least kahit pa paano napoprovidean ko at nariregaluhan ko na yung sarili ko, si Ashley. Hindi, parang sa akin sobrang laking tulong nun. So, thank you so much, guys, sa tiwala. Yun lang. And yung tiwalang yun, higit na gift na yun para sa akin. So, yun. Thank you so much, guys. I will end today's vlog. I will end today's vlog and see you on my next day vlog. Bye! Unang araw pa lang minahal na kita. Patay!